Hello, magandang hapon sa inyong lahat. So meron tayong pag-uusapan ngayon, 'di ba? Last time na pag-usapan natin yung nangyari kila Rose Martan sa Coron Palawan. Naalala niyo yon yung uh, meron silang iniskandalo na ano? <laughs> iniskandalo na uh, taga-munisipyo. Basta kung naalala niyo yun, ano, then parang nagkaroon ng uh, initan, di ba? Nagkaroon ng pagtatalo doon sa doon sa munisipyo. Pero dito men ngayon, uh, nag-apologize na sila doon sa nangyari. So ito yung post ni ni Rose Martin doon sa FB niya no. Sabi ganun dito. Uh, rendon Labador to Rendon Lablab lab na ito. Ayan, back to zero ka na naman Kuya Rendon. Ha ha, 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 Actually, sobra kaming nagpangaral sa kanya na maging mabait kasi mabait naman talaga siya. Kaya sinama namin siya sa mga ganap at charity. Parang si Rendon pa yung dinidiin nyo eh, no? <laughs> eh, na naman kayo dun hot na hot eh. Diba? Kahit si Rose Martan, diba? Madami din ako nabasa na bakit sumama daw ako kay Kuya Rendon. Nahawa daw tuloy ako. Kaya wag na ako sumama. Guys, pasensya na na-trigger lang talaga ako at may mali din talaga. Pero nakasama din talaga namin si Kuya Rendon at mabait din naman talaga siya. Hayaan nyo, sir, muna natin. <laughs> Nag-usap kami, na kami team Malakas para maiayos mga mali na nagawa namin. Again, pasensya na po sa mga naapektuhan. Mamaya gabe post po namin public apology from our team na hinihintay ng lahat. Nasaktan kami sa nangyari pero aminado kami na nagkamali din kami. Tao lang, patawad. Team Malakas. So, panoorin natin kung uh, paano sila magpa-public apology. Tala, narito ang kanilang public apology. Magandang gabi po Pilipinas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Rendon Labador at kasama ko po ang team na lakas, <laughs> si Markitan, si Rosmar at ang aming crew, Tito June, uh, Master TV, Nathan, Simon Tenten, Haring Bangis at Anjo para po magbigay sa inyong lahat ng isang public apology sa nangyari sa Coron issue. So ayun po dito po amin lahat para po humingi ng dispensa sa na nangyari. Uh, alam po namin mali po yung ginawa namin. Sumobra po kami sa action sa na nagawa namin. Yes, talagang ano naman, ito ha, Nagigets ko 'yung galit nyo eh, men eh. 'Di ba? Kasi parang siguro pagod din naman kayo at uh, do sa pag ano, pag-charity. Ah, uh, pagod din naman kayo tapos makakabasa pa kayo ng ganong uh, banat sa social media. Ah, uh, naman talaga 'yon. Kaya lang siyempre, 'di ba? Ah, uh, dapat ano eh, sanay na kayo sa bashermen eh. Di ba? Hindi na yung punto. Pwede nyo sigurong sagutin online din yung, yung bash na yon no? Uh, pwede nyo paliwanagan din online. Pero yung susugurin nyo doon, kaya lang, pwede naman yun ano. Uh, mas maganda nga naman yung sinugod nyo doon. Ang problema lang kasi, hindi nyo talaga na-control yung sarili nyo doon. Di ba? Okay lang sana kung sinugod nyo yon at nagkaroon ng uh, masinsinang paghaharap. Na nagtataka naman ako, doon sa Palawan wala ba, nung time ba na sinugod nila yung yung taga munisipyo na yun? Wala ba silang ano doon? Ah, uh, anong tawag dito? Wala silang ah uh, officials doon na magfa-facilitate nung pagharap kahit konsihal man lang na mamamagitan. But parang absent yung mga superior dun sa munisipyo ano. Walang naiiwan na ano na pwedeng umano sa kanila, uh, kumausap. 'Di ba? Ang nangyari, nangyari din nakikita kong pagkukulang ng munisipyo parang inialay nila sa dragon yung ano eh. <laughs> yung nag-post eh. O ito po, saka niratrat ng niratrat, di ba? Hindi maganda yung pagaharap ah uh, yung yung pagaharap na yun, ah uh, sa bagay, gusto mo rin talaga makaharap yung, yung nanira sa'yo. Ito yung sinasabi ko eh. Kapag ka-feeling mo na siniraan ka talaga, susugurin mo talaga at kukomprontahin mo talaga. Lalo na kung uh, mali yung sa sa'yo. See? Ito yung pagkakaiba ng siniraan eh. Di ba? Hindi katulad ng mga binabato sa akin na siniraan ko daw pero mga duwag humarap. Ako na nga yung nanira. Ako pa yung habol ng habol na humarap. Ang mga humaharap sa akin yung mga bobong alipores. Tama. <laughs> pero itong sila, dahil feeling nila nasiraan sila, humarap sila doon. Ang problem nga lang, napasobra yung... Ano, yung ah... Uh, paggera nila dun sa ano. di ba? Tapos hindi naman inanticipate nung nung taga doon na ganun yung mangyari. Siguro inisip din na mga artista to baka professional naman to ma ano eh. Wala eh. Nagwala na rin eh. Eh numingi po kami ng dispensya gawa ng nagpadaan kami sa emosyon. Uh, tao lang din po kami. Nagkakamali po kami. And ina-admit naman po namin yung pagkakamali namin. Ayun po, pasensya na po kay Ma'am Jo uh, sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron Palawan. Uh, sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasag. <laughs> <laughs> Yan ang matinding pagkakamali din, no? Parang ang dating ang nakaaway nila yung buong Coron Palawan. Di ba? Sa bagay, pag galit na galit ka kasi, ano eh, blinded ka na rin ng, ano eh, ng nang yun nga, galit, ano? Blinded ka na kasi pagka sobrang galit na galit. Siyempre, parang ang mentality mo niyan, dahil naapi ka doon sa lugar na yon lahat ng nasa lugar na yon kaaway mo na rin, di ba? Pero yung mga detalye na yan, dapat ano eh, uh, nililinaw talaga yan, min eh. Kasi ang implikasyon niyan, parang nagdideklara ka ng gera sa isang lugar eh. Kahit na ang naka-away, let's say halimbawa ano, pumunta ka sa Tondo, may nakaaway ka na ano. Madalas sa ating mga Pilipino 'yan, men. 'Di ba? Pumunta ka sa Tondo halimbawa, may nakaaway ka sa Tondo na maangas. Ang sasabihin mo na, lahat talaga ng taga-Tondo maangas, 'di ba? Maling-mali 'yun, men eh. Stereotyping ang tawag dun, eh. 'Di ba? Parang dinadamay mo yung buong ano, pero ang maganda naman dito nag uh na-realize naman ni Rosemar. At naiintindihan ko naman yun na ganun din ang sabihin niya dahil nga doon sa dahil unang-una hindi naman sila taga Coron uh, Palawan. Parang naging masama yung experience nila doon. So parang ang umano sa isip niya uh yung Coron mismo yung uh sa kanya. Pero next time kailangan mo talaga isipin yan, eh. lalo na kung hindi ka naman ordinaryong tao lang. ba? Diba? Celebrity kami ni, Kaya dyan nadadali minsan yung mga celebrity yung hindi iniisip. Kasi bawat ibubuga mo na salita, pagkain ng ano yan eh, ng social media yan eh. Iko-consume ng tao yan eh, lalo na kung kilala ka. Lahat ng sasabihin mo, kasi unang-una, maraming inggitera sa'yo, inggitero. Diba? Lahat ng ibubuga mo dito, bibigyan lagi ng meaning. di <laughs> Diba? Uh, at uh, most of the time, yung meaning ng sasabihin mo ay magiging masama. Diba? Pag ang nag-interprete ibang tao. Kaya ano eh... Uh, kailangan talaga maingat ka sa binibitawan mo dito sa social media eh. Lalo na kayong mga ano mga influencer slash celebrity, di ba? Diyan na i-generalize po kayo. Nagpadala po ako sa bugso ng damdamin at yun po yung pinakamaling nagawa ko. And humihingi po ako ng tawad. Alam ko pong pagkakamalik po yun. Sana po mapatawan niyo po ako. At gusto ko rin pong... Ang maganda naman dito kay La Rosemar, hindi na sila nagdadahilan ano straight na ano na sorry na agad. Kasi minsan may mga katulad sino ba 'yon? Minsan si Diwata, let's say pag magsusorry siya, 'di ba, maraming na-offend kay Diwata. Halimbawa, uh, tinatanggihan niya magpa-picture or ano. Meron na naman nangyari uli eh. Tingnan nga natin yun. <laughs> tawa ako ng tawa dun eh. Tinan nga natin yun. May nangyari na naman uli na tinanggihan ni Diwata. Neto lang eh. Tawa ako ng tawa eh. Sana ba yun? Kung maaano ko pa. Sana, ito, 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 Wait lang ha. Sana mag-play. Ay, iba, iba kasi lumalabas eh. Wait lang ha. Kukunin ko lang yung link. Diba? Ginagawa na naman uli ni Diwata. May eh. Bago lang yun eh. Doon niyo ano doon niyo makikita na talagang minsan ka plastikan lang talaga 'yung, 'yung for the sake lang na hindi ka i-bash ng mga tao. Ito 'yun, oh. No? i, i forward ko lang doon sa ano ko. Dali lang ah. For the sake na hindi ka lang ma ng tao, 'yung magpapaka-plastic na lang ito oh Dayo lang ha. I e, naglo-load lang po yung video. Ito oh. Ito, may magpapa-picture na naman kay Diwata. nawawala na naman yung ano niya eh di ba nawawala na naman yung wish niya men eh siguro dahil isa lang ni magpapa picture lang ha hello sir hello hello sir ano po apa apa ap Okay, sir. Apo, 1-7. Apo. apo. Okay, sige po, sir. Hello. Apo, apo. Nandiyan na po yung receipt sa inyo. Nandiyan na po yung receipt sa inyo. Naisan ko na. Okay, sige po. Sige, sir. yung ka ko <laughs> eh, anyway, pagpatuloy uh, magpatuloy tayo, no. Yun nga no, 'di ba? Uh, balik na naman uli sa dati. Ito kasi 'yung sinasabi ko minsan na kapag uh, ano muna, pagka uh, nakasanayan muna. Syempre, minsan, sasabihin sabi mo, ah, uh, yung yung paninindigan mo talaga ay mayabang ka na. ugali na kasi talaga yan, Min. Eh. Mahirap naman talaga baguhin yan. Yung ganyan, yung pagkawala wala ka mahihita, eh, ano, maybe makapag, makipag-plastic ka ngayon or sa mga susunod na araw, pero darating ang time mapapagod ka niyan, babalik ka uli sa dati. Eh. Ba't tayo napunta nga dito? Eh, gusto ko lang ipaunawa sa inyo na Ah, uh, na-mention na ko kasi si Diwata, kasi si Diwata kasi Nagsusorry 'yon. Halata mong hindi bukal sa loob kasi nagdadahilan pa. 'Di ba? Uh, I'm sorry po pero ano naman po ang gagawin ko eh pagod na pagod po ako eh ganyan 'di ba? Ang dami pa hindi katulad nito mga 'to. Uh, sorry, diretso tapos. Wala nang dahilan-dahilan pa. Pero bakit ko nga pala naisingit yung, yung kay Diwata? Ano? May tumawag kasi sa akin. Eh. <laughs> anyway, mga kababayan ko, ah uh, pakiintindi na lang ako. <laughs> so, pagpatuloy nga natin. Nakawin na uh, pumunta po kami doon sa munisipyo bilang hindi isang celebrity, hindi bilang... katulad nito ni Rendon, ano? Kasi alam nyo, ang, ang pumipigil kasi kay Rendon, pride eh pag masdan nyo yung, yung pagsusori niya, may halong paliwanag na naman. di ba? May halong paliwanag na naman. Pag nagsori ka, katulad nila Rosemar, nagkamali po kami, tapos. Itong, okay lang sana kung yung paliwanag, eh, paliwanag na ano eh, yung, may, pero yung igigiit mo na tama ka pa rin, ba? Diba? magsusorry ka tapos magpapaliwanag ka na pwede, pwedeng ganito ano halimbawa nag nag-away tayong dalawa kasi akala ko ah uh, ikaw yung sumuntok sa akin sa likod sabi ko siya tak na mo bat mo sinusuntok din nag-away tayong dalawa dinalaman ko later on na na ano na hindi pala ikaw yung sumuntok sa likod ko sabihin ko sa iyo pare sorry ha Akala ko kasi ikaw yung sumuntok sa akin eh. Tapos, pero yung magdadahilan pa na eh, kasi ikaw, ngingisi-ngisi ka pa noong time na yun, kaya ikaw yung napagbintangan ko eh, di ba? <laughs> Ito kasi, men, di ba? Yung, yung the way mag ano ni Rendon, the way mag, magdadahilan pa para talagang uh, masure niya na siya pa rin yung tama kahit siya yung nag-apologize. Tignan nyo ha, ulitin natin yung banda dito sa mga humingi ng tawad na to. pensya gawa ng, nagpadaan kami sa emosyon. Uh, yeah. lang din po kami, nagkakamali po kami. And ina-admit naman po namin yung pagkakamali namin. Cool! So, pasensya na po kay Ma'am Jo uh, sa munisipyo at lalong lalo na po kay Mayor. At syempre po sa bayan po ng Coron Palawan. Uh, sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron. Hindi ko po diba? sinasadya na i-generalize po kayo nagpadala po ako sa bugso ng damdamin at yun po yung pinakamaling nagawa ko. And humihingi po ako ng tawad. Alam ko po pagkakamalik po yun. Sana po magpatawan niyo po ako. Di ba? Pasok yung ano, in-identify niya yung kasalanan niya. Ano? Then, ito kay Rendon Gusto ko rin pong linawin na pumunta po kami doon sa munisipyo. Hindi bilang, hindi isang celebrity, <laughs> hindi bilang isang influencer. At hindi bilang, lalo na, hindi bilang Rendon Labador, Rosmar, or Markitan na nagre-reklamo. Pumunta po kami doon dahil uh, bilang isang Pilipino, simpleng tao na... Hindi simpleng tao yung Magdududuro ka doon, men, na naka-video kayo. Ano ba? Shut up na lang rin doon. Humingi ka na lang ng tawad. Hindi daw simpleng tao ba yung May simpleng tao ba na ano? Na may daladalang video habang nagdududuro doon at uh, nagde-demand doon na uh, sino mayor, sino ano, di ba? Hindi ganun yung ano eh. Yung simpleng taumen eh. Ano ba? Magsusorry ka na lang eh. Dami mo pa dahilan. Yung dalawang kasama mo okay na eh. Nanasaktan sa nangyari dahil sa isang comment ng isang public servant. At uh, kami po ay nagpapakababa sa inyong lahat na... <laughs> After niyang ano eh no after niyang i-de-in pa rin. Kasi nagigits ka naman na ng mga tao eh. Ang hinihintay na lang naman ng mga taga-Palawan, yung doon sa inakto mo, di ba? Shortcut na. Kasi napanood naman namin lahat yung nangyari eh. Susubukan po namin na baguhin kung ano man po yung pagkakamali namin. ano sumab- susubukan? <laughs> mag-sorry ka na lang, ano susubukan. Hindi actually nangyari na 'yun mini, eh. hindi hindi mo na maano 'yun, hindi mo na mababago 'yun. Nangyari na 'yun eh, kumbaga yung papel pinunit nyo na eh. Hindi mo na eh. Kahit pa i-tape mo 'yun, may punit na 'yun mini. Eh. 'Di ba? Hindi mo na ma- maibabalik sa dati. Kaya nga ang magagawa mo lang mag-apologize na tao sa puso mo. Kaya lang Mukhang hindi niya talaga kaya. Mataas ang pride netong taong to. Kahit na siya na yung ano doon, uh, nagkamali. Yes, yung ginawa niya, pagkakamali din kasi iyon men eh. Di ba? Ano man po yung pagkakamali namin, kung sumobra man po kami, at tingin po namin na... Talagang ano pa eh, kung sumobra eh, no? Parang, uh, yun ang tingin niyo, sumobra kami eh. Pero, di ba? ito po ay magiging lesson sa amin as a team at uh, we will we will be better babawi po kami at hindi po ito magiging hadlang sa uh, advocacy namin na makatulong at makapagbigay ng inspirasyon sa lahat po ng taong nangangailangan ang team malakas po ay magpapatuloy at uh, uh hindi po... ka Nag-apologize ba siya ng diretsyo? Pakingin nga natin uli. Parang dinaman naman humingi na sorry to. Random talaga eh. Ang dami niyan sinabi mini eh, oh. Mula nung kinuha niya yung mikropono kay ano kay kay Rose Martin. San ba banda yung natapos yung sinabi ni Rose Martin? At gusto ko lang pong linawin na pumunta po ka... Kumapatawan niyo po ako. At gusto ko rin pong linawin na pumunta po kami doon sa munisipyo bilang hindi isang celebrity, hindi bilang isang influencer at hindi bilang lalo na, hindi bilang Rendon Labador, Rosmar or Markita kita na nag Pumunta po kami doon dahil uh, bilang isang Pilipino, simpleng tao na, na nasaktan sa nangyari dahil sa isang comment ng isang public servant. At uh, kami po ay nagpapakababa sa inyong lahat na susubukan po namin na bagu... Ah, wala siyang hiningi, hiningi, na tawad, ano? Nagpakababa na... Eh, ang ine-expect ko nagpakababa na humingi ng tawad. Walang ganun man eh. Tingnan natin baka meron naman. kung ano man po yung pagkakamali namin, kung sumabra man po kami. At tingin po namin na ito po ay magiging lesson sa amin as a team. At uh, we, will, we will be better. Babawi po kami. At hindi po ito magiging hadlang sa advokasi uh, advocacy namin na makatulong at makapagbigay. Ina -ano, inaangat mo pa rin yung sarili mo. Humingi ka pa rin ng tawad. <laughs> hindi ka humihingi ng tawad, men eh. Nag, Nag justify lang to eh. Tsaka nagdadahilan lang eh. Okay. Nang inspirasyon sa lahat po ng... Hindi yung inspirasyon yung hinanap, yung ipaghingi mo ng tawad. <laughs> Taong nangangailangan. Ang Team malakas po ay magpapatuloy at uh, uh, hindi po kami titigil sa pagbibigay ng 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 kasiyahan charity sa tao. Sa, sa mga taong nasaktan. Hindi naman humingi ng na tawad si Rendon eh. Humingi ba na sorry yan? Ginastify niya lang yung sarili niya wala to. Out yan si Rendon. Po, sana po patawad dito po kami. At tungkol naman po dun sa sinasabi po na gusto raw po kami ipersona non grata sa coron uh, Palawan, ayun po Mayor kung tingin nyo po na yun po yung magiging patas na desisyon para sa nangyari at kung yun po yung parusa sa nag nagawa po namin, ayun humihingi po talaga kami ng tawad pero kung tingin nyo po yun po talaga maluwag po namin tatanggapin ayun po maluwag po namin tatanggapin yung parusa nyo po na yun yung ano, yung persona nun grata na yan, ini ni Pura Luca Vega yan eh. Kilala niyo si Pura Luca Vega? Yung, ano, yung nagdamit na Jesus Christ at yung uh, minak yung, yung ama namin, yung kumanta ng rock version ng ama namin. Tapos yung kung ano, ano pa yung ginagawa ni Pura Luca Vega. Di ba marami na offend doon? Uh, ang nangyari, pinersona nun grata siya sa mga ano, sa mga city. Yung mga bobong supporter ni ano ni ni Pura Loca Vega. Wala naman daw ano yon, wala naman daw silbi yung persona non grata na yon. Uh, parang makakapunta pa rin naman daw siya do sa city. Pero dapat ang isipin natin yung pagdeklara sa yun ng persona non grata. Nakakahiya yon. Kahit pasabihin sabihin mo na hindi, hindi ka naman mahaharang niya ni eh. let's say Halimbawa, na, uh, ikaw, Juan de la Cruz, persona nun grata ka dito sa Quezon City. ba? Diba? Ibig sabihin, hindi ka welcome dito sa Quezon City. Makakapunta ka pa rin naman ng Quezon City. Siyempre, mag ka doon. Or ano, wala namang, ano eh, wala namang haharang sa'yo eh. Makakapasok ka pa rin doon. Pero, yung the fact na pinangalanda ka ng pamunuan ng Quezon City na hindi ka welcome doon, Nakakahiya iyon. Yun yung part na nakakahiya doon. Kaya big deal yung ano, ma-persona nun grata ka. ba diba? Akala kasi nila na wala lang yan, papel lang yan. Yun ang sinasabi ng mga supporter ni Puro Luka Bege. Pero the fact na isuka ka ng, ano, ng ilang city, ng ilang lugar, ibig sabihin, ano ka, uh, isa kang Uh, pangit na tao. Pangit na hindi yung ano ha, ah, yung parang isa kang basura sa paningin ng ano ng lugar na yon. Na inannounce ka pa, just imagine sa sabi no. O oh, oh, si Juan de la Cruz ay hindi welcome dito sa amin. Nakakahiya 'yun. 'Di ba? Kapag ka hindi ka nahiya no na idineklara kang persona persona grata, makapal ang mukha mo. di ba? Sobrang kapal ng mukha mo. Dapat masaktan ka dun, min. Dahil may mga tao na sumuka sa'yo. Buong syudad, sinusuka ka. ba? Diba? Ayun, bottom line po, uh, yon Ma'am Jo, uh, pasensya na kung naging gano'n na. Nag, nag humingi ng ano, humingi rin ng tawad. Action, <laughs> kung, kung nakasobra man, at mga tao sa munisipyo, kung naramdaman nyo po na na-disrespect ko po kayo at lalong-lalo na po sa mahal nating mayor. Uh, mayor, wala po akong masamang intensyon para kayo po... Huwag na magdahilan! Ano na? Diretso na! Taw patawad na! Dadahilan ka pa eh! Ay i-disrespect. Uh, Nerespeto ko po kayo bilang leader ng Toron. At uh, saludo po kami sa lahat po ng inyong nagawa. At sana, <laughs> uh, Mayor, kung, kayo, kung makakarating man po sa inyong itong video na to, Uh, ako na lang po sana ang tatanggap ng persona ng grata dahil nakita ko po ang sinseridad ng mag-asawang Nathan at Rosmar sa pagtulong. Sana po ako na lang po ang ang bigyan ninyo ng persona ng grata. At uh, hiling ko po na sana kung ito man po ay maging Wala, wala ka sa position mag-demand. Matutuloy, uh, gusto ko pong hilingin sa inyo Mayor na sana uh, bigyan nyo pa po ako ng huling pagkakataon na makadalaw sa koron dahil po napangako ko po sa aking pamilya na na ipapasyal ko po sila sa koron para makita ko po sila maging masaya. So yun mayor, maraming uh, maraming salamat. <laughs> Pinipilit yung maiyak ka no? Pasensya na po talaga sa nagawa po namin. Humingi po kami ng tawad sa lahat po ng tao. <laughs> Malaking kabawasan kasi yun sa ano nila eh. Sa... Hindi, real talk na lang tayo. Ano. Si Rose Martin kasi ay uh, businesswoman. Feeling ko may, may i-invest sa koron yan eh. Feeling ko lang. Hindi, naman kung, hindi naman ano, no? hindi naman, kasi may company to eh. Siguro alayunin nila doon uh, magtayo sana ng business. Feeling ko lang. Kasi, di ba kilala naman ito eh na, di ba, may rumor pa nga na nasa kanya yung ano ni Diwata sa Quezon City na hindi ko alam kung ano, kamusta na ba lagay nung? Tingnan nga natin, kamustahin nga natin. Yung lagay nung ano, uh, Diwata para sa Quezon City. feeling ko ano malaking ano yon malaking epekto yon nga pala hindi lang sila ordinaryong yung turista doon eh kung nagbabalak siyang tumayo ng business doon at mag ano ano eh ah uh, yari ka pag ka pinersona nun grata ka baka mamaya alam magtayo ka ng something doon yung mga permit mo doon baka i-deny kasi nga persona non grata ka eh I, I don't know how it works, no? Pero yung, yung the fact na sinuka ka ng buong Palawan, buong Palawan ba o koron lang? Ang ano, di ba? Ano to may issue sa ano? Wait lang ah. Ano tong issue sa ano? Uh, huh? Excited kami dumating, disappointed na umuwi. Not worth it nga ba o mali yung timing ng punta namin? 10.30pm, knowing 24-7 sila attention diwata pares overload sa ano never sacrifice the quality of your food para tuloy-tuloy ang hanap buhay ayusin niyo ang quality ng food nyo. yes franchise kayo ah franchise so meaning iba yung may ari nito pag franchise pero pwede niyo masira ang pangalan ng negosyo ni diwata wag ganon wala nang second Overload na lang ang meron pero yung sa hugletyon na ewan. Puro taba. Diyos me, dumagdag pa sa taba ko. Pag wala, wala na sa hug, like si Charon Bulaklak at iba, stop na. Hindi yung tanggap ng, ng tanggap ng bayad. Kasi hindi nyo na binibigay yung, oo, oh, tama ito, min, Tama ito. Huwag wag magagalit yung mga bashers na bobo, ha? Diba? Unawain nyo to, tong mga ganito hindi na ito yung ano yung order ng tao sa inyomin eh. Nabubwisit ako niyan, let's say halimbawa ganito, no? Nangyari yan minsan, gutom na gutom ako. <laughs> yung sa Mang Inasal, di ba unli rice doon? Sa Mang Inasal. So ang babayaran mo doon, di, di ba iba yung price ng unli rice sa regular order sa Mang Inasal? Tama ba ako? Uh, ang nangyari kasi no, nung, nung kumain ako doon, Gabi na rin 'yun eh. Magsasara na daw kasi sila. Nag-unli rice ako tapos pangalawang ano ko pa lang, pangalawang rice ko pa lang. Wala na daw rice. 'Di ba nakakabwisit 'yun, men? Nakakabwisit 'yun kasi nga nagbayad ka ng ano, kung ano 'yung binayad mo, dapat 'yun na nakukuha mo eh, katulad ng mga nagbayad ng mga nauna sa 'Di ba? 'Yun kasi 'nasa ano eh, tapos ah dahil wala na, 'di ba? Ah dapat kung ganun din lang, pati yung sabaw wala na rin. Eh kasama sa binayaran yun eh. Yung service dun eh, kaya ka kumain dun, kasama, ina-expect eh mo na may ganun doon. Di ba? Dahil kung wala ka nang maibibigay na only rice at only sabaw, <laughs> di ba? Huwag ka nang magbenta kasi hindi na masasatisfied yung customer mo katulad nito, no? Yung, yung tanggap na lang ng tanggap ng bayad kahit hindi na hindi ganoon na yung quality. Okay lang sana kung discounted na kung discounted yung binigay or tatanungin niyo yung ano, tatanungin niyo yung customer, ma'am, wala na po kasing ano eh, okay okay lang po ba na ganyan? 'Di ba? Na ano, babawasan na lang po namin yung price. Para kahit pa masulit man lang yung ano, hindi eh. Katulad nito, ano bang video meron to? <laughs> Nakarating na kay Diwata. Sana order. June 7 to ah. Ay, hindi naman na pinakita yun. Eh. Pero sana ano, sana... Ah, uh, ayan oh, walang Di ba nakaka databa taba? Sabi naman sana di na lang sinabawan. Sineparate na lang yung laman baka naiuwi at na, naluto para lumutong. Picture not mine sa kasama kong kumain din doon, kasama anak niya. Ano ulit pa? Wala, masisira kayo dito, min. seeken. Wala eh. Kung hindi na ma-ano uh, yung... Oh, ito yung verdict. For today's video, pupunta tayo dito sa Dewata Paris Overload at iba pa. And sobrang haba ng pila at inabot na nga kami ng isang oras sa mahigit. Gayun na kami sa haba ng pila. So, Madami pa rin, ano? Madami pa rin. June 7, nung araw na pumunta kami dito. June 7? Pa lang, simula na nag-open si Tatiwa. Anong araw ba yung June 7? Ah, June 19 na ngayon, ano? Pero 16 minutes ago lang in-upload yata. So, bago pa ito, June 4 yata sila nagbukas. Tama ba ako? ah um, ano pa to marami pang tao. Hirap maghanap ng upuan, kailangan mo talaga mag-abang. Ayan, ang daming nakaabang kasi ang daming kumakain, marami rin motor na nakaparada. Pati ito, dapat, ano eh, yung may numbering din ng, ano eh, ng upuan eh. Para pag may available, may nag-a-assist din dapat sa upuan. Pero wala eh. Tatama rin yung tao dyan, men. And since maulan nga, medyo maputik. Meron din mga part na medyo mabaho kasi nga yung mga basura nakatambak lang. So, since sobrang daming tao, onti lang din yung available. Ang nakuha lang namin ay ang Diwata pares Overload Kanto Style. Ang kita nyo sa part na to, nakabili na rin kami sa wakas. And, kinakuha yun? na lang namin na, to, nakabili, lang ay ang Diwata Paris. Magkano? Kanto Style 200, but mahal naman 'yan. Ah, dalawa kasi. Okay is overload kanto style makita nyo sa part na to what do you mean kanto style? Wakas, and inaabangan na lang namin na ibigay na ang aming order na pares so first time ko nga palang makakain dito sa pares ni Dewata kahit yung sa pasay hindi pa akong nakakain and ang ma verdict ko lang oh, ang masasabi naman. ko lang sa kanyang pares na 100 pesos kung ikaw ay nagtitipid okay siya kasi marami yung ulam, anli kanin, ang sabaw tapos may soft drinks pa. Pero kung may extra pera ka naman para sa akin, pwede ka mag-try sa ibang mga sikat din na paresan na parang 20 pesos lang idadagdag, maitlog ka na and mas malasa pa yung sabaw nila kasi para sa akin, hindi ko gusto yung ganitong type ng sabaw na wala masyadong lasa. Mas gusto ko pa rin yung pares na manamis-namis in my opinion dahil yun nga ang aking gusto. Nung time pa na Oh, ang alam ko rin talaga sa ano sa sa Pares yung matamis-tamis talaga. Kaya alam, beef Pares kasi ako nasanay eh. Hindi ko kasi alam itong ganitong pares eh. Magta kami dito dahil bagong bubukas sila diwata, meron din silang free ice cream. Kaso hindi na kami pumila dahil sobrang haba din ang pila. Di ko rin natikman yung chicken kasi nga ubos na and wala na silang stock nung araw na yun. Pero meron naman akong nakita na may time na pumupunta sila na sobrang walang tao, maraming tinda, lahat sila na try nila. So aking marirecommend ay pumunta kayo sa time na hindi sobrang daming kumakain. For example, patay na oras, hindi siya lunch at hindi siya dinner time para ma-order niyo lahat ng gusto niyo. And for me, okay siya puntahan para ma-experience niyo pero hindi ko siya babalikan. Yun. <laughs> <laughs> hindi gusto ko may may ano, may mag-review kung same lang ba ang lasa nito doon sa Pasay. Kasi doon magkakaalaman ko iba'y management nito eh. Overload sa Quezon City maaga magsasara bakit kaya? Wala ano. Deyo nagtatanong sila kung totoo yung 6 AM to 11 PM sa Quezon City. Yes, uh, sa Quezon City ang uh... ano na, na, naman siya na balik na naman siya sa dati no. Kasi lumipas na yung ano niya eh, yung sita sa kanya na masungit siya eh, balik na naman siya sa... Mga uh, Operate natin doon ay 16 hours na lang muna, simula ng 6am or 7am to 11pm. Mukhang ano, mukhang hindi siya yung nagdesisyon niyan. Di ba? Si lang yung pinofront. Hindi hindi ganyan mag magano si Diwata eh. Pero dito sa Pasay 24 hours tayo kasi at least doon may time tayo maglinis o mag-prepare na kailangan natin. So tama lang yung 16 hours. Pero hopefully na mag 24 hours din tayo sa ibang, ibang araw. Ibang araw. Okay. So yun na maliwanag. Wala inaiirita siya pag may nagpapapicture, di ba? Balik na naman uli bakit close ang diwata para sa si branch? Ito ang totoo. Bakit nga? Nag-close ba? sixteen hours. So, pero may mga kiyoks naman tayong may delay na lang. Ah. 16 hours muna. 6 and hours. Kasi nga, uh, mukhang may mali ah. Ito. Last review. Ayun ata, para nakikita ko na. Ay, no. ang daming sasakyan. Uwi na tayo, dami tao. Umuwi. Alam po, tayo umuwi. Sakala ko na tayo. Tingnan nyo na sir. Diwata pa. Diwata pa. Tara. So mga mams, good morning! Good morning! Good morning everyone! Ayan, ang 5am namin. Ano oras na? 7. Ano oras? 6.36. O, oh, si, ang 5am namin naging 6.36. O, oh, diba? O, oh, papunta na kami kay Pares Overlook. Tingnan natin yung mga... Diwata. Tamang... Sa mismong review na, mismong review. Marami na namang aawayin yung mga ano, yung mga supporters si Diwata. Bagal magplay kasi. Ano ba? Ba't di play Ah! Ayun, mag-play. Picture na kami. Okay. Thank you, po. po. Wala, hindi talaga siya ano, no? yarn. Plastic na talaga to. Ano? Na, na, na picture ka pa. Na na <laughs> In fairness, maluwag ang pwesto ni Diwata. Ang mga table, ang chairs na pwedeng kainan. Tara, order na tayo. Maganda dito, fair, nando si Diwata, wala sa pasay. Eh na pwedeng pagpilitan. Dalawang overload po. Plada eh, no? Tatlo pa lang yung available Dalawang sa menu nila. Meron silang Paris Overload, Olof, yung Seek and Joy, at yung Longganisa. So, Dahil daw maaga pa, Little kaya yan pa lang daw yung available sa menu nila. After... Uh, yun ang, yun ang ano, dapat tagdigbukas kayo. Hindi ako nagsisik ng ng pagiging perfect ano pero bago pa lang kayo ang dami na agad ano eh dapat the moment na nagbukas kayo available dapat lahat 'yan yun ang tinuro sa akin sa retail eh hangga't maaari ah uh, okay magbubukas ng hindi available lahat kasi sayang eh men eh Kung order, dumiretso na kami dito sa gilid, yung kuwaan na ng mga pagkain. sige na Ito yung So, ito yung in order namin, guys. Ah, so, dito yung mga condiments. Overloading. Dito yung kitchen nila. Masilip lang kasi bawal din dito. Eh. Talya, talya. So, yung mga sabaw. Ang sarap. Siyempre, ano yan eh. Ito na dito na yung rice. May lasa pa yan. Umaga pa eh. Ang dami kasi namin binili. Kaya ang soft drinks namin, siyam din. Ako, ako. Diba? May, may UTI tayo ay dito. Ito sa akin. Hehehe. Ito na yung pares. Ito <laughs> sige. <laughs> Tuloy ako. Mmm. Spicy. Diba yung gusto ng ano yun? Pares. Chili. Oh, bro. Mmm.

Yung, yung longganisa, yung longganisa, hindi siya ano, hindi siya yung, yung overcooked, tama-tama na yung pagkaluto niya. Real gin. Diba? 10 out of 10 yun sa akin. Yung second overload naman, kita nyo naman, diba? Wala na. Buto-buto na lang. So, yung sa akin, ang rate sa akin 8 over 10. And then, the pares naman is 9 over 10 naman para sa akin. Sarap. Ah, masarap. Pero hey, kasi nga, ang sector doon, maaga kasi kayong pumunta. Ang sakit ng pares ni Diwata nakikita ako. Katulad nung ano no ni natin sa umaga malasa. Pagdating ng hapon wala nang lasa kasi nga yung habit yata nang dinadagdagan na lang ng tubig. 'Di ba? To be fair naman dito, maganda naman yung rating nitong ano. Anyway, Uh, yan lang po muna ang ating mapag-usapan ngayon. Maraming salamat. Bye-bye. Boogie beat, I got my drum going. Can't hear, sakilawin nang malakas sa dilim na kaharian. Isang saludong sang-alang. Sa iyo'y nalay sa pagtatambol na totoo atan patuloy na ipinagtanong ang pag walang palya.